Okay, hello, maayong buntag, maayong gabi. Welcome sa mong vlog. First episode sa muang podcast, Tiger Talk in Bisaya. So, for our English subscribers, we apologize if we speak in our own language. Please tap the CC button for the translations. So, the purpose of this podcast is to educate our fellow Cebuanos in the latest trends in the online media or digital marketing world. So Francis is our social media expert. He works closely with me, and we're under the digital marketing tigers. So ask me the questions in English and in Bisaya, so you can you guys can still follow through. So Francis, take it away. Okay. Question 1. Unsa ang atong madahom gikan sa Google Map update sa umaabot? Ang Google Map, mo ang pinakabagong milestone sa Google karon. AI ni siya. I-release na siya last year. Pero i-prioritize na sila i-prioritize na niya siya in the next 4 years. Kung sa atong ma-expect, dagag lang lingwahe na ang makita nato sa search engine. So, by default, karon English pa siya. Eventually, ay na lang mo katingala na Bisaya na siya. Makalit na siya Bisaya. Yun sa man nila na pag-capture sa inyuhan ng lokasyon, sa inyuhan ng Google Chrome na profile, o inyuhan ng IP address. Daghan og mga pinpoints unsaon nila na pag-capture sa imong lingwahe. So, unsa may magahom nato ani, syempre ang language barrier. So, ang pinaka-point sa Google ani, removing language barriers. So, muna ilang goal para kita dali dali nato masabtan ang tuang atong kuan unsay gusto nato na impormasyon na makuha sa Google. Unsa po'y gusto nato na palito na product sa Google in Bisaya. In a way na kuan, not just in Bisaya, by the way, siguro sa lain na language, Tagalog, Chinese, dali na kayo nilang masabtan sa ilang gusto ba. Kay karon ang Google English pa man. So karon hindi entertain na natong lingwahe, which is dako kay na busa pa ba niya. Very respectful na sila sa atong culture. So muna akong kuan, muna atong ma-expect. So that's my point. That's it. Okay, second question. Jonas, unsa ning Google Map o unsa ang process ani para makasabot ang atong viewers? So ang proseso, like I said, kiniha AI siya. So naa sila yung murag kaning gitawag na text T5 text to language text framework. So very technical na siya, hard to explain ni dire karon na call. But mag-research mo ani na blog, ako lang i-share diri sa atong podcast. Ang kani siya dili siya simple lang na answer na ihatag nila. It's also coming from dagang sources. And of course, ang i-prioritize ani na source Bisaya. Kung Bisaya man mo na location. So, kung naay answer in Bisaya, kato ang iyo. Pero kung walay lain answer, katong English na result, mo to lang ilang i-prioritize dito. Kay mura may naa na mura closest sa answer. Kaya nga naman, ang proseso sa Google manggod, kung kabantay mo, gimo na to siya answering machine. Gusto tag answer tayo sa atong problema. Di ba? How can I go to Cebu City Center unsay para paagi? So, di ba, mo search man mo na may Google Map ang gigamit. So, eventually, kana siya, may mo na siyang Bisaya. And very interactive na siya. So karon ang gipangayo lang sa Google siguro love your language and muna ang proseso kung complex kani siya dili lang ang lingwahe lang gitarget ang baguhon pa diri kaning image na search kay mangita man mo sapatos na gusto niyo makita unsa itsura kumbaga ay alam mo katingala in the next 4 years kana inyong gipangita kung gusto mo search og porn Apo, ang biyang resulta pud sa porn, puro Bisaya. Pero dili, Bisaya na porn at artist ang actor sa makita ninyo ha. Same gyapon, pero nakakuan sa tong lingwahe. So that's it. That's the process. Next question. So Nas, unsay ma-expect sa atong kapwa online marketer para ani
ug unsay kailangan baguhon? Ang kailangan nato baguhon siguro atong website. Kailangan paano siya sa tingali na AI o fit siya sa AI na requirement. So may kailangan baguhon. Ato ang website karon they're built mostly in English. So kailangan siya siguro Bisaya, Chinese, o naman. Daghan kag trabaho na ko anya, mo hire siguro tag linguist to translate but in our case at kita kay balor na ta mo Cebuano, Bisaya, pwede na kita. Pero kung kanina trabaho, very challenging there's always Google Translate. Ang Google Translate karon process siya 75 languages. So very kuano siya accurate in a way. So pwede ni makatabang sa tong work. So mo to ang gin-expect lang sa Google natay version na language for that specific region para sa tong website. Kung English ka, okay lang. Pero dili naka-priority. Kaya na nagka-expect na inyong mga clicks, ang inyong web traffic mo baba. Kaya wala kay Cebuano version na website. Kung naayos kay Cebuano version na website, mas maayo, di ba guys? So, muna siya. So, ang Google, muna, removing language barrier, priority atong culture, and we should start loving our culture instead of hating it. Anyway, dali ra ta makakuan ba. Mahimo na siya kanang fun world to be na ang Google kay okay, nanay Bisaya. So ay na lang mo katingala mga kabisdak kung naiingani para pero mas mayo atong focus kay atong text content Bisaya or kung naman kung inyong produkto mo baligya mo sa China dapat na may Chinese na content. So muna siya why we care and I think that's my answer. That's it. This wraps up our video guys. Mga kabisdak, don't forget to like and subscribe. Nailing sa ani na topic sa description box and magkita ta sa atong sunod na video. Cheers!